Ilang 30 grams? 160. 160. Baka din lang. Baka yun, nakagaras niya.
Tingin ka ba, Mangge? Isang taon, Iya. hapon. Tagal na ako. Ito, sino mo kanta Rick? Ito, oh. Oh, kanta si mo Mike Burabor. Ha? Mike Burabor. Burabor? Ayaw. Nakalaw. Ha? Ano? Nakasinyag ako? Nata. Kain ko si Sark?
Forte. Salaman mo. Okay. Ganun talaga sa... Ano? Yun na. Ganun talaga. Hindi mo kayo nakakaisan. Pakabot ako dati ka. Sinubog sa tao. Oo, pakajok natin yung hubungan para bada mo. Wapa. But, nag-ano na baga matkano sa country? Pag sumang ka, pag nagkam ka, nakawara ka sa taraw, hindi ka mati ka na napipili. So, nagyara kami na dali ang pati. Dawa sa roda, day pa dahil taramon mo, dawa sa rumi baga, masasapat, hindi pa lang. Taramon mo. Tapos ito, ako yung taramon. Kanang po, taramon mo, ako. Yung kaman sa nasakpan. Kaya malagalin ako na wala na sa mga graduate sa mga mauras ka nagpalit ang nagparalit sa pero ako nagpalit sa dahil na sa marketing mga marketing kaman ano kaya nag-speaker na mga kaya puros mga business mga makakusok sabi yung patang nag-reply yun ang graduate ka ng mga first years so nagparalit mga CBE mga BSBE tapos nag-live na gani lubulan na nag-vlog ikapudan ako nag-live no paano na mga yaon dyan mga pilit pa minute baga biyan si Minard si Makasalabang ang bitan ako masasa ano may itong lalaki may lalaki nga si Indra Matatali no president na PSC personally graduate na mamura ko itong kaiba may padya ka mga transgender ang nagpalit sa president grabe nagparalit mga
Mag-iyo ka sa loob. Hindi naman makakita. Pwede ka dito mag-register yung sa registrar. Nakampang pa ito. Register sa ano. So lalaki ba sa mga puli, nakampang pa ito. Pati to register pa sa si ano BSB, nakampang pa ito. Siguro pang register sa ano teacher sa Edo. Parang pang ito mo. Ay kalagali. Tapos yun ako dyan ka dati. Tiga ko dyan ako ni Kadyo. Dati ka nag-attend mo dito. Kasi yung tingay mo. Wala. Tama. Si ano, tama ba no? Eh, si best friend mo. Wala nga, hindi mo yung hayop ka. Ba, nagadaragat ang buhok. Dagat? Ano gano'n? Bawal man dagat. Bawal man dagat. Dali maano ang dagat? Nakakalapa dati ba ka? Gabos, para madali. Madali mo Ayun nga, madali mo. Oh, Ano lang? oh, pugi. Duwan. Pugi. Salamat! Okay, tay. Pundahan siya, tay. Okay, ba? Sino? Gari man nakasiguro. Madali na naman ang ito. Pagpanakarga na, no? Tama na yun. Ako nag-uji din ako niya. Yun nga, sabi ni Madam, para sa youth ko dyan, yung mga tuloy ito. Ako suwa! Ay, sabi ni Madam, nagtarap na ito mga niya. Limon! Pura tubig dyan! Doon kaya sa may kung kanyang may Madam ma-apply, sabi ni Madam, hindi ko makakawin. Tapos ng Luigi, sige, di ba nagtalo? Hindi na yan. Hindi mo na, di ba iba, maniyan. Pagpalit mo kaya, lumabagay sa mga Luigi. May mura mong dumanong pili na, parang ang iyan. Hanggang pataas, tuturo sa lang nagkaroon. Hindi mo pag
Pinagustuhan, nakuha ka na tulad sa kuha ka na kang upisi ng karabiyang kaya pag nagugustuhan ng performance mo. Kuha ka na ng direct sa yung nga, nagalingan, araw na kamukha yan. Malagurji ka mukha yan, ganun yun, sabi ka na, marketing dapat, tataw ka sa mga tao. Yung tungan, ito mas may ano muna, may nagurji, sinisin ka nila. Talagang din, talaga natin, hinali niya ba? Malay mo, iyan ang ano mo. Yan para sa malay mo, pag-abusyo pa lang pakatapos mo mag-abusyo. Yan ang para sa kinagayin kaya sa financial baga sa SM. Second sem sa Muya, diretso na kami makatapos ni mabasa na na kami kang requirement. Tapos ka mo, argay ni pakatapos kang first sem nindo. Maklase pa ka mo. Kaya ito man kinagayon. Kung ano sa argay sa Muya, may foreign language man ka mo. Sa pangit, kumbaga, ang naging ano lang, so, ujit ang ino, paano kung second, pag ujit nga sa second, may pagsakaw, hindi ka man kang mapaulit yun. Ang iyo papaulit ka, pero, sa ano ka gabalikan mo, pag ano, pagtapos mo na mag-ujit, kasi ba, sabi ka din sa'yo, kayo yung bisa, dahil sa na yun, ay, parang sarap yan nag-graduate. Kumbaga, ngayon si bakasyon kang tapos na mag-ujit, hindi naman makasi. Parang baka may parang kaparas ng kamukha ng duwa ma. Hindi ko na rin i-aro kinig ko sa bote na first year pa na first year naka-GG na second year naka-ibag na niya ako. Kaya nga nila ano muna mag-tutulog ka na kapag-lalo hindi ka naman makapili sa kapag nakatulog ang kapit may mga extra kung may fee kung bagsa kung tayo lalo ka kan masisi lalo na pati may fee yung mga ano yung talaga mga instructor niya na iba mas lumingon niya ayaw gusto mo niya yung mga ganun pero gusto mo mag-klase kaya ka na ito mali yun
na magano. Diretso ka na ulit. Diretso ka na ng trabaho. Wala, sabi ko sa media, patay mo din makinubo. Ano ka pa yun? Hindi ko dalo. Meron na rin yung pengalo. Di ba? Wala na pengalo. Hindi ah. Kapag ako hindi ko ano, pengalo. Hindi ko domingo. Kung hindi kayo ng time mo, kung hindi ako pengalo, oras mo daan. Yan ang pinan. Alas yan. Hindi mo lang nagpagpugutan ng magpagsaka. Alas hindi ka pala. Ano sa lahat? Ako? Ano ang gas? Ano wala? Ha? Saya. Saya ka? Kakabit ka na. Nakakabit ako.
Pundahan, bidang ka mga. Ito lang yung tinda. Oh, pundahan, bidang ka mga. Watiyo, tika. Balik na mo ini tiyo. Kuya, magsabi ng dito. Ano po? Kuya ko. Kape lang po, boy. Lahat na to. Tanungin mo si mama mo kung lahat na to. Lahat na yun. Lahat na daw yan. Palilim na da. Ano siya yan, George? Hindi ka magandang kumalang siya. Ano trade mo na?
ba nga? 200 din. 200 din ako. Wala lang laman. Dito. Naman, 150 ang kilo. Ah, Ay, kabong, pili mong kabuang. Hindi na naman. 105 ka ng kabong sa anin niya. Tara. 105. Ako, binogo. Kapag... sige na. Walang masarap. Hoy! Ma, kung ano yung special mo dyan, ano ba minabayaran? Ano pa ba nga? Ha? Ite? Sira yan? Hindi ka naman sa 3-4 nga rin. Yan ang ano? Kaulo pa yun. Kaya mo kaya ating ano siya naman. Sardes naman sila kaya yan din. Malulugyo na kayo sa kayo. Hindi ka na makaulang. Sira? Walang display mo lang yan. Sige na loko. Diyan na pag talaga. Bye. Oy, asan ka yung ano ba, ano? Yan na sila. Sarap.
ng pagmamahal. Kami nagpa-play. Sanay kami na rin sa nakita. Ginagawa rin. Habang yung padaan, yun yan. Kasi ko katabi eh. Hindi, sana ka na sa iba. Si Lord na lang ang bahala sa iyo. Damay. Hindi pa lang ito. Yung panalansa at marita, no? Sa Sintay. Nalagap siya mai. Bang. Sa mga tungkol. Kung natin ang contain. Kaya nga karin. Kaya nga karin na ako. Amang tabo kung mahilig. Mahilig ka, mahilig. Eh, yung nahiling ba? Pero abo ko mabisan ko. Ha? Abo. Pinigaan? Pinigaan? Oo, madagdag. Ako makulog na sa board. Next thing ba, matiin mo, pero di ko fix. Ang pag, ninyo sa pamilya kong gabi. Yung nga, ni sabi baga, pero di ko dawa ng patawad mo yung maglaran. Narang, subo, sa pamilya mo, lulutong nararaon. Yung mga tinatawad, yan yung patawa itong pagkapagwara na or makarundong na siya kung kasalamin na yan nga kaya nagpasabi ano mo, di ka masira so kaya nagpasabi dito so abo ko ibo hindi yan mahiling yung mga kagdang naguli nga yung nagbigimbang di kasali ko nagpato na sabihin tapos ito na yung kung marami na urag magiging ha? Urag yata uragan siya mag-yes na uragan siya mabilis natin siya na nakakasinig siya man lang mabaya dahil man na tanong ano ba si Nator na sinato sasabi na kaya sasabi niya sabay niya kasi sa mga si ano naman natin maris na maano kaya then madami mabayo siya mabayo siya mabayo then makamanila para si there naraman na natuloy ka medyo nag-attend din ba't mga nagbagal bakit si Gumar paano pabalik-balik mo ganyan sa Manila kaya ka nang Gumar diba natural man talagang anong oras makakauli siya sa ano ba ganyan? Wala dapat may appointment siya. Ano naman narang kung yes, ibabaw ng ano. Magandang pagbulan. Kaya magandang pagbulan niya. Pero ay na, wala. Kaya naman sila. Kaya magandang pagbulan niya. Dahil sila naman sa mapakasalisi. Yes, you know, yung mga yeah. Mapakasalisi?
Budak kaya magsipa na lang, magsipa. Hindi ka ba? Ano ba ninyo? Isa ba nga, TikTok na 6 yan pa, nagamit, nag-ibang silver pa, ano, pag-yes, mag-tipo ka nila bunga, safe na nag-tipo mo. Okay? Hindi mo, yan yung kuya na marami. Mapatundukan sa mga pangalan dahil naman sa mga hindi ako may sarang tenda gabos mo ako doon pagdatarap ko ng ano wala na kasi ano kahit natin na gano'n dahil ko na titin sa iba sa mga mga matay hindi mo papinis niya kaya dahil ko na rin kung ano ba yung pinagsigan tapos sinabayan ko na dahil nakapagyan na iwan kung hindi na na ano kay kuya kasi o bakuman doon na bakuman na rin sa'yo abot ko lang makipag puro na sa'yo harus kaya ng mga ugali na ano pa rin kung ko lang yung nakauro dahil bali-wala ko na stay ng kumakulang tipo tinaraman ko siya pag checkpoint ang pagpuli pag nalagbuli ko nag-CR dito ko ito sabi ko kung may checkpoint sa change shopping pero pag din ganito giling mo galing ka mag-edit ako sa nabuong talagang ano buo sadyang talagang tigtatawag kami ng rimbo
Kabuwang. Ano kaya pa, Dick? Tama mo. Nakikita mo sa tao. Ilang ban na dito na may karapatan mo sa tao. Kita, sa tao. Sabi ba? Ay, wonder di masumala kami. Ako man sa sinabi natin, magpatong sa dura. Pero di mo man sa talaman. Ano ba kung talaman mo ba? Ako tama ka talaga tingin mo sa dami. Pero ako gabos lang sa dura. Ay, wag mo pero sa pag-ibag mo na, ay na, sorry, pag-ibag mo, hindi makakatamuan na niya, wala ka rin, may mga comments na nga na pagkakaroon. Pag sa pag-song, bantay yan, sa pag-song, pakuliyaw, madali. Ayun, parang yung gawin nila, itong pag-simba, parang yung Yun talaga, paano kung tinanong, pero kita ng mga kaya, ay, mauri naman. Sa tunay na, Nagtugang na mauri. sa tunay, magayon sa pamilya na nakapiliyo. Oo, pero kung ang pamilya mo dapat magkasararo. Pero kung ang pamilya mo nag-inururingan, ang pamilya mo nag-iringgitan, dahil man, dahil sa ang pag-iiribahan. Kaya nga ni baga sabi sa kayo, once na ka mo nag-iiribahan, hindi ka po nito na magkasurun sa mga gabuti. Kung mag-iriwan-iwan ka, ang tao mahilig sa iwan talagang nahanap niya. Ikaw din na para iwan siya, kaya kita, ipag-iwan-iwan. Sabi mo, itawan ka mo, problema, itawan ka mo. Ikaw mo na nakasabot ka. Iwasan mo na yun. Pagtagat-payuan mo man sa mama mo. Kaya problema ka. Minsan nagigilok na ako dyan, mga lang, nakapaisip ko po, sabi ko, harap talaga kayo po naman. Alis, gili, si Christine, gusto yung silbaw ng problema. Sabi ka na lang. Gili, ano siya mag, sabi ko, Mahal na Diyos na panagdaw sa'yo mong pagsubok na dahil dipisi yan. Nakadipindi yan kung hindi ka mananampalataya sa pagsubok na yan. pero bari lang yan, minataw man Ang mahal na Diyos na, pinamumapag na naman. Ang mahal na Diyos na, ang mahal na Diyos, pag pinahintulungan kang mahal na Diyos, magagawa ka pa. May kapangalit pagsubok. Buwan na yun na, kumbaga, ka lang naman may buwan mo lang araw. Pero ang araw mo na din ang mga pagsubok na baka umanda ng malaki ng sa tao. Tingin nyo ka lang sa tao. Kumbaga, di ka pahintulutan lang ng malaki. Parang ang malaki. Parang ang malaki sa malaki. Kung papahintulutan. araw kita sa kay nagpara muna siya bago siya hero dito Kaya nga, dapat i-apply ko ba sa buhay mo? Bako lang nararamdaman ko yun na nababasa ako. Dapat i-apply ko sa dito ka. Once nakakaranas mo, tandaan mo na iyan, pagsubok lang iyan. Kaya nga ni baga, pag sinabi ko pinagdadaan, aagihan mo lang yan, hindi mo na piling tambayan. Once na yung tinambayan mo, makapahama ka talaga. Kaya nga baga sisawon kita kambay sa tungay na halimbawa, yung sabihin sa mga ano kang managis na sinawon siya si Marina pa, halimbawa sa tungay na once na kita nakakaranas ng pagsubok. Dapat siya kung gira yung puri mo sa daily ba? Minsan kaya once ang mga tao pag nakaranas ng pagsubok, yaw na dyan sa pagsisisi sa Diyos, sisisiw na ang Diyos, pero din sa aram, ang manlagis ka na ang manlagis ka ang nagpapahintulot sa kanila na maging matatanang sa tao. Nakabitin kayo din sa tao kung may pagsubok ka, kung may hindi ka magtitiwala, kung sasabihin mo ka magtitiwala, mapapahama ka man sana. Pero kung sa manlagis ka magtitiwala, dahil taong nagtitiwala sa manlagis na napapahama, yan ang sabi mo na kitawag ka ng pagsubok. Baunin ka ng manlagis mismo talagang pusang nagtao.
man ang manayos na nagtao. Ang manayos na nagtahintulog. Tarang ang manayos na wansa ng palataya na kaya. Tatabangan kayo. Ang labihan ng bata, ang isang bata ay katanagera, natawag ng problema. Pero, pag abot kang kagadanan niya na dyan, sa mga ano, Dahil arang kita ukiran kita ng gumigil. Arang mo kaya rin matay ka sa karawan ng problema. nabasa mo yung sabay sa pangsin sa sinipinitay sa kanan na sabigat ng pagsimul kay ano pinahiling baga saya to kaharian kang mundo pinahiling saya to kaya sugasin kaharian kang mundo sabi ka kita tao kung may sayo mo ang mga nahihiling mo basta magsamba ka sa nasakuda ibig sabihin na pag-was ng isang tao na sa mo once na ang mga tao sa dimulyo kita tao yung yung mga kayamanan na tangaling sa ang sambol dimulyo pero dahil sa araw once na nagsamba din sila sa dimulyo mapapahama kang kalit Parang mo to, pero aram ko to, may aki talaga, may ama. yung pag ang ama yun ang Bako man ang saro, ama bako man yan sarong aram mo, pag sinabi kay alad na ama iba ang ama sa akin pero parehas sila ang iba, aki kang ama, pinababa sa lupa. No. Siyempre, so, siya talaga, parang sa Diyos, na pupit mo ba? ano magamit ito nagkuha siya ano mga kitay Sira na naman. ito to Ako nagpapang pag-irit na dito. di ba gano'n tulong Bilang ano. Paano dito sa pagma? Paano naman? Marisikundo talaga yung bako man silang pakilumi Kaya talaga dapat, ano mo ang akong puro na sa dahil hiling niya. 1.5 yan bilang Ang pinakamawan si Swami. Para po na sa lang. Ano niya si Swami. Swami. Ano yan? Siguro talagang may aki, may ama. May ibig sabihin kasi may ina. paano ba nagano ang tig-isip mo kaya rin ang tig-isip mo kaya or ang tig-isip mo kaya may ina sa tao yan na ang tao day makakabo kaya kung day ka makuda ina iba na ang tig-isip ng tao ibang tig-isip ng Diyos tandaan mo na day mo kaya ikumpara yung tig-isip ng Diyos day mo pwedeng ikumpara ang isip ng tao sa Diyos ang Diyos na kaya ang gibo ng gabon iyan na kita day pa kita nilikha ang man na Diyos day pa inimot di ba ako dito ha day pa kita nilikha ang man na Diyos day ka day mo pag-isip mo na kurkit na kaya po ni ina sa laon niya na sa paparo ka ng kaya nga ni kita ginibog ang man na Diyos tapos daw ay ano nata kita po pag ginibog kita kang man sa mga tao kaya po ni mga ina mahal hindi man baga dahil ang managis mo sila may kapon na rin nag-ibon sa tayo di ka mag-isinit mo kaya po ama Diyos baga iyan makapangyarihan sa kaya nag-ibon ang gawin hindi mo yan payo ulit na lang ubusin mo na wala payo sige lang iyat mo pati sumay kaya mga kakapamungan ano sa nini 70 bawasan si 14, 56, 55 din sa side ka pa? Ano ba sa love mo? Kapol? Ito, day man. Tiyap mo? Pato yung magalit sa dagat di ba na? Tatlo? Ayo. Ang ama na ang ama, inigwa nga. Day yan na ina tandaan mo na namin makapangyarihan sa gabon hinihilig ang mundo sa pamamagitan ng pagsabi niya ng mga magkaigwang hayo, magkaigwang tao parang pararangan sa iya nagkakaiwan na kaya tandaan mo ang makapangyarihan sa gabon dahil
na iisip na kitang tao nagkakaibang taang dahil na ang malag hindi ko para sa tao sa malag ang isip ng tao na isip ng malag harayo na marami hindi yan Advance. sobrang ang siling mula at maghanap ng taong pinakamatalion digit sa mundo dari bagay yan sa pagiling ng malag patal pa sa naging tao pero sa tao patalion lang pero sa malag patal pa lang ipon ko yan kumparahan lang sa malag ibig sabihin ng tarik ang malag ay kayang makaroon Sobra-sobra. sobra-sobra pa sobra sa gabi hindi mo pwede kumpara ng isip ang sa tao Kumbaga, yan natalik ng tao. Sa tao na siya ng na mga kakayahan ka pagkakatalit ka pero dapat yun na pagkatalit yung gabi sa kapupul para sa kapulong mga ano naman may mga araw kayo na sila, nakataya. Pero dito din. Ang tao, dito makapagmatan mo sa dili ka kung lang kapulong ng mga tao araw may mga araw dyan, matarawa. kung babasa mo Imamalit na tunay pagka kung babasa mo pag sabay harayo ng tali ng mali sa tao pinakamataliw na nilikha ang tao pangmanagin sa tao si Haring Sulong siya pinakamataliw na tao sa mundo siya ang ginibok sa mundo pinakamataliw mayaman nagabog at ding tao may kumpara sa iya na siya ang ginibok ang managin sa managin mamalayo yung mataya. Lagi po niya nakatasabi na ang tao na ipit yung nagdeng. nakamulat sa Bible
Ayaw, laman, ayaw, bilog pa. Ha? Diyan ka ba sa laman? Ha? Diyan ka ba sa laman? Sa laman? Kabasa mo, eh? Oo. Mabilaso. Salamat po, Gate. Wala pa rin naman yan, eh.
Pundahan. Diba? Pundahan. Ate? Kabuang naman. Ay, kapsul. Diba, pate? Diba, pa? Duwa naman, ay sarap naman sa pinaso. Ite. Pwede na lang. Ayaw. Bakal na. Mana? Mari na, di pa minadigdi. Ini Mark. Ang anak ko sa siya, PE, Vermis sa Alubi. Short na Mark. Boy!
guys, ang tabi ka ka, wala dyan Sino tayo. boy? Agay mo sana. Ibo may masing ka. Ako doon, ginagigit. Hey! Yes, kuya mo. Paano boy? Makakot? Makakot? Hey! Makakot boy? Kaya, wala daw na palidaan ka. Sa likod ko malaka ako.
Pinas.
Init.
Ano? Ano yung critical? Why?
Dugitin ko pa ano.
Yan, nakamo? Parang nga nito, nasa bus, biniglaan yan eh. Sinagaan pa ng katulubong na.
Ano ba dyan? Nagtutok?